Hello, magandang umaga sa lahat ng mag-aaral ng ikalawang baitang. Oras na naman para tayo ay mag-aral, matuto at magsanay gamit ang ating module sa health. Isang napakagandang aralin ang ating mababasa, mauunawaan at matututuhan ngayon. Handa na ba kayo? Tara, simulan na natin. Para sa ating pagsisimula, siguruhin na hawak natin o nasa tabi natin ang ating module sa health, pagkat ito ang pangunahing kagamitan natin sa pagkatuto. Ihanda rin natin ang ating lapis at ang ating notebook o sagutang papel na sang maglalaman ng mga sagot natin sa bawat pagsasanay o gawain na nakapaloob sa ating module. Ulitin natin, dapat may module, check. Dapat may lapis, check. Dapat may notebook o sagutang papel, check. Hayan, handang-handa na talaga tayo sa ating pag-aaral. Tara, simulan na natin. Ang leksong pag-aaralan natin ngayon ay patungkol sa positibong pagpapahayag ng negatibong damdamin. Alam mo ba na mahalagang maipahayag ang negatibong emosyon sa positibong paraan? Alam kong ikaw ay isang mabuting bata, kaya naman maipahahayag mo ang mga negatibong emosyon tulad ng galit, takot at pagkadismaya sa positibong paraan upang mawala ang bumabagabag sa iyong puso at isipan at magkaroon ka ng magandang samahan sa iyong kapwa. Para sa alamin, pagkatapos pag aralan ng module na ito, ikaw ay inaasahang makapagpapakita ng positibong paraan ng pagpapahayag ng negatibong emosyon tulad ng takot, galit at pagkadismaya. Para sa subukin, tingnan ang larawan sa ibaba. Isulatan check kung ito ay nagpapakita ng positibong pagpapahayag ng negatibong damdamin at X naman kung hindi. Ilagay ang iyong sagot sa sagutang papel. Number one, pakikipag-usap ng mahinahon. Number two, pagtatago dahil sa takot. Number three, pagpapasalamat sa natanggap na regalo. Number four, paghagis ng papel dahil sa galit. Number five, pagtatapat sa kabila ng takot. Para sa tuklasin, basahin at unawaing mabuti ang tula. Ano ang dapat? Akda ni Morvin or Leanyo. Dapat ganito, dapat ganyan. Mga salitang sa isip na nanatili. Negatibong damdamin na wawala kapag ipinahayag sa tamang paraan. Dapat ang galit iwinawaksi sa pakikipag-usap na siyang susi. Dapat ang takot nilalabanan sa paghingi ng tulong na wawala. Dapat ang pagkadismaya inaalis Ngiti sa labi ay ipakitang muli, pagtanggap ng katotohanan ang siyang gawin upang samahan ay manatiling masaya. Para sa pagyamanin, gawain 1. isulat ang nawawalang salita upang mabuo ang diwa ng pangungusap. Piliin ang sagot sa loob ng kahon at isulat sa sagutang papel. Tulong, nagpasalamat, nakipag-ayos, pagtanggap, lumayo. Number 1, si Berto ay blank sa kanyang kaklase. Number 2, si Sandro ay humingi ng blank sa kanyang ina. Number 3, niyakap ni Sara ang kanyang ina bilang blank sa pasya nito. Number 4, blank si Pedro sa regalo ng kaibigan. Number 5, nakangiting blank si Rod sa kaaway upang mawala ang galit. At para sa gawain 2, piliin sa hanay B ang larawang tinutukoy ng pahayag sa hanay A. Isulat ang letra ng tamang sagot sa sagutang papel. Para sa hanay A, number 1, pakikipag-usap ng maayos sa kaaway. Number 2, pag-iyak sa takot. Number 3, pagngiti kahit galit. Number 4, pagkadismaya dahil sa regalong natanggap. Number five, pagsasabi ng totoo kahit natatakot mapagalitan. Para sa gawain three, isulat kung positibo o negatibo ang paraan ng pagpapahayag ng damdamin sa mga sumusunod na pangungusap. Isulat ang sagot sa, sagit, sa sagutang papel. Number one, si Luisito ay humiyaw dahil sa galit. Number two, si Lala ay malungkot sa natanggap na medalya bilang pangatlo. Number 3, si Princess ay nagpasalamat sa nakuhang cake. Number 4, si Carla ay umiyak ng makaramdam ng sobrang takot. Number 5, si David ay kumanta kahit malakas ang kaba sa dibdib. Para sa isagawa, ang panuto ay iguhit ang tatsulok kung ang isinasaad ng bawat pahayag ay positibo at bilog naman kung hindi. Isulat ang sagot sa sagutang papel. Number 1, si Diana ay palaging nakasimangot kapag dismayado. Number 2, si Luis ay lumalayo na lamang kapag tinutokso. Number 3, si Marco ay umiiyak kapag natatakot. Number 4, si Micaela ay nagpapasalamat maliit man ang natanggap na regalo. At number 5, si Sunshine ay mahinahong nagsasalita kahit nagagalit. Para sa tayahin, ang panuto ay tukuyin ang dapat gawin sa bawat sitwasyon, isulat ang letra ng tamang sagot sa sagutang papel. Number 1, si Tony ang itinuturong nakabasag ng paso ng kanyang kaklase. A. Pigilan ng galit sa maling balita. B. Kausapin ng guro tungkol dito. C. Iwasan na lamang ang kaklase. D. Lahat ng nabanggit. Number two, si Cynthia ay nadismaya sa nabili niyang panis na gatas. A. Ipagkalat na sira ang nabiling gatas. B. Ipaalam sa tindahan ang pangyayari. C. Maghain ng reklamo laban sa tindahan. D. Hikayatin ng iba na wag nang bibili sa tindahan. Number 3, si Dindo ay takot sumali sa balagtasan. A. Huwag pansinin ng guro. B. Lumiban sa klase. C. Humingi ng tulong sa guro. D. Makipagpalit sa kaklase. Number 4. Ang salamin sa mata ni Dino ay nabasag ng kanyang kaklase. A. Pigilan ng galit. B. Sabihin sa guro ang nangyari. C. Kausapin ng mahinahon ang kaklase. D. Lahat ng nabanggit. Number 5. Si Rebecca ay nadismaya sa resulta ng eleksyon. A. Maghain ng reklamo sa guro. B. Magalit sa mga kaklase. C. Tanggapin ng maayos ang resulta. D. Ipagkalat na nagkaroon ng dayan. At para sa karagdagang gawain, piliin sa ibaba ang nawawalang salita upang mabuo ang talata. Isulat ang letra ng tamang sagot sa sagutang papel. A. Dismayado. B. Tulong. C. Nagagalit. D. Kinakausap. E. Takot. Si Luisa ay mabuting bata. Siya ay modelo ng kagandahang asal sa kanilang paaralan. Hindi sa nagpapakita ng blank sa lahat ng bagay. Humihingi sa ng blank sa guro kapag may hindi kayang gawin. Maayos niyang blank ang kamag-aral kapag may tampuhan. Hindi sa blank kapag may nanunokso at higit sa lahat hindi sa blank sa desisyon ng nakararami. Maraming salamat mga bata. Tandaan, mahalagang maipahayag sa positibong paraan ang negatibong emosyon tulad ng galit, takot at pagkadismaya upang mawala ang bumabagabag sa puso't isipan at magkaroon ng magandang samahan sa kapwa. Ito si Teacher Carmela M. Santos na nagsasabing, Patuloy na magbasa, patuloy na matuto, patuloy na magsanay. Hashtag Project Appear. Paalam!